Welcome sa aking Ampalaya Garden dito sa France. Happy to share you today Ampalaya with itlog. Ampalayan mula sa aking garden dito sa France. Wow! It's harvest time. Pahirapan man sa weather, ay ang saya pa rin na makapag-harvest. Lalong-lalong na itong mga Ampalaya, Ampalaya ko dito sa France. Dahil may mga na harvest tayo today, gagawa tayo ng isa sa aking paborito, ang ampalaya with itlog. Ampalaya mula sa aking garden at ang itlog naman ay galing sa aming manok. Diba? Wow na wow, nakaka-good vibes at nakaka-happy. Kukuha lamang ako ng dalawang piraso ng ampalaya na aking lulutuin for today and then the rest ay gagawin ko naman silang atsara. So ayan i-slice natin ng ganito ang ating ampalaya at pagkatapos maghanda tayo ng lutuan at maglagay ng mantika. Five tablespoons or more, okay na okay. At ang next ating mga ingredient ang itlog. Dalawang itlog yung kinuha ko doon sa bahay kubo ng aming mga manok. Of course, pwede ka tatlo, apat, lima, pwedeng pwede. Pero para sa akin, tama na yung dalawa para matikman at ma-feel ko talaga ang essence ng ampalaya. I-check natin ang ating lutuan at pag mainit ng mantika ay ilagay na natin ang ating one large na onion na ka-slice na. And then, pwede din magdagdag if gusto nyo 2 to 3 onions, okay na okay. After nyan, i lang natin siya at Medyo ma-half cook at isunod na natin ang ating garlic. Sa garlic, gamit ko dito 5 cloves na garlic. Pero pwede din 3 to 5 tapos nakaslice na siya ng maliliit. Ayan, antayin lang natin na medyo mag-brown ang ating sibuyas at ang ating garlic. At pagkatapos yan, isunod na natin ang ating one medium na kamatis. Kamatis ito, galing sa aking garden dito sa France. ba diba? Garlic, sibuyas at kamatis plus ang palaya galing sa aking garden. After niya na medyo nakook na yan lahat, ay e ready na natin ang ating main sa mga ingredient ang ampalaya. Ampalaya pa more, o ba diba? Gustong gusto ko talaga sa ampalayo yung mapait. Parang ma mo talaga ang sarap ng ampalaya pag yung makain mo yung pait. Pero pag gusto mo naman na hindi siya masyadong mapait, ay pwede mo siya ibabad sa asin. So sa isa o dalawang piraso ng ampalaya ay pwede kang kumuha ng 2 tablespoons na asin and then ibabad mo sa ampalaya around 30 minutes at pagkatapos niyan huhugasan. And then next sa ating mga ingredient ang 1-4 to 1 half na teaspoon ng asin. And then ang sunod ang 1 half na Knorr Powder or Magic Sarap natin dyan sa Pinas. Pag kulang sa iyo yung lasa, kulang sa iyo yung asin, ay magdagdag ng asin. Add if needed. Sa akin kasi gusto ko paunti-unti yung paglalagay ng asin or small pa first. Kasi hindi ko gusto na sumobra. Kung kumulang man ang lasa, pwede tayo magdagdag. Mahirap na kasi pag sobrang maalat. So ayan, di ba napakadali lang talaga? Napakadali at napakadaling lutuin, napakadaling hanapin ang mga ingredient. Wow na wow at kahit andito ako sa bansang France ay hindi talaga pwede na di makakain ng ampalaya. And then it's time na ilagay na natin yung itlog pag nakita natin na luto na yung or medyo na half cook na yung ating ampalaya. So ayan, dalawang itlog, sinabi ko na, pwede din tatlo, apat, lima, kung gusto nyo punuin niya ng itlog, okay na okay. Pero para sa akin, tama na yung dalawa para as in matikman talaga ang lasa ng napakasarap na ampalaya. Ayan. This time naman ay magdagdag ako ng pepper powder o yung durog na paminta. Pwede din wala, optional siya, lalo na sa mga bata. Sa akin gusto ko na may medyo anghang sa aking ampalaya with itlog. Ayan, antayin lang natin na medyo maluto talaga siya at yung itlog. Gusto ko siya na parang ma-over yung itlog, na medyo mag-brown it ang itlog para Parang-parang may crunchy konti. Iwan ko babasa masarap. Mas masarap siya pag medyo lutong-luto yung itlog at yung ating ampalaya. So ayan. Ay nako, ang sarap talaga. Combine lang talaga at mix properly para sarap na sarap ang ating recipe for today. Ayan, lutong-luto na ang ating ampalaya with itlog. Thank you and God bless us all.